Sebenarnya ni kalau mereka saya berudi darah, paling sini guru juga satu mana jadi bro, ronji cuma sini kerana cengi kira kok dia, rakam bandar ada sini ni, kunca ciri mana nama, hari ini sini akan tiru bro, mereka ni berkata tidak sorry kita, hani berada EDSA. Ay nako. Amala, menambuang ang kalbo. No. Mayong gabi na sa inyo tanan. Why kita da? 30 minutes after 8 o'clock in the evening. Hope you guys all having a great time. This is the last and final hour stretch ng ating programang EDSA. That's right mga kabisyo. At congratulations nga pala sa ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundaries si Gerardo Infiesto. Ayan na kung saan nakarating po mga kabisyo. Wow! Nakarating sa takdang oras at nakuha niya ang kanyang 2,000 pesos! Correct mga kabisyo. Congratulations again Sir Gerardo Infiesto. I-remit mo na yan sa misis mo. I know mga kabisyo, eto na nga po, huling hirit na natin to sa ating programang EDSA at eto na. Hindi na natin patatagalin. Pag-usapan na natin to. Viral ang dalawang Filipina golfer na nagmukhang kawawa umano. Oh no! Dahil kulang sa suporta umano ang Philippine Olympic Commission. Kaya bumili na lang sila ng sarili nilang t-shirt at double-sided tape para idikit ang bandila ng Pilipinas kasi wala silang uniform. Oh no! Pero nagpalabas naman po ng statement ang National Golf Association of the Philippines. Ang sabi po nila sa kanilang statement na ang Adidas o Paris Olympics official apparel sponsor ng Philippine delegation ay nagpadala po ng mga initial apparel for the golf team prior po sa start ng competition para sa approval po ng IOC. Unfortunately, it was disapproved. Hindi po na-approve. Pero gumawa din po sila kagad ng immediate change sa golf apparel na pinadala din po prior to the opening. So yun nga lang po, pinadala nila direkta mismo sa Paris. However, yung French customs na naman, may ganon din pala sa kanila. Hindi po ni-release yung mga gear nila despite sa efforts ng mga official. Yun po, kaya wala daw sila uniform. Tang! Logican na natin, Tatang! Ay, wag mo nang patagalin yan. Ano pang hinihintay mo, kalbo? Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, dapat full ang support po sa mga atleta natin. Pagdating po sa Olympics kasi, bit-bit po nila ang bandila ng bansa natin. Hindi yung pagpanalo lang, saka lang tayo magbida-bida. Ito po, opinion ko lang po ito ha. Kung may problema pala, bakit ang mga atleta, bakit ang atleta pa yung gumawa ng paraan para sa sarili nila? Hindi ba pwedeng gumawa ng paraan yung Olympic team ng Pinas o yung committee? Diba? Given na nagkaroon na ng abriya, the more na dapat gumawa ng paraan po para sa mga player, hindi yung player mismo ang didiskarte na lang. Kahit anong statement pa po ang sabihin, para sa akin malinaw po na napabayaan po sila. Kasi hindi naman to magpo-post sa social media kung hindi napabayaan. Yun po yung malinaw. Diba? So, nakakalungkot lang naman po mga kabisyo. Ika nga sa Chinese, Xing Qing Quan Din Pong Cha Lai Ni Qing Tong Ni Tao Na Qing Ke. Ay, nakabilis ng oras. Ako po'y magpapaalam na. Ang tabayanan, susunod na po. Pinakaabangan ng lahat. Rocky's Secret File, susunod na. Kasama si Rocky Terra. Hanggang dito na lang po, programang EDSA. Ako po si Diego Bandido. Laging nagpapaalala po sa inyo. On whatever you do it all
for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!